Guys, dito tayo sa akin sasakyan ngayon. Meron tayong problema dito. Napakaingay nito. Habang tumatakbo, tagang ingay na ingay tayo. So ito yun, ingay na yan, diba? So, habang tumatakbo yan, itong sasakyan natin, nag-iingay yan ng ganyan. So titignan natin kung anong solusyon gagawin natin dito. So kung paano natin matatanggal itong maingay na to. Okay? So una, tanggalin muna natin itong mga tornilyo dito. Yan. So ano na tornilyo yan. Subukan natin tanggalin at buksan. So buksan natin para magkaalaman na. So biro yan, bago yan. Lagyan natin siya ng sahod. Yan, lagyan natin ng karton dito para kung may mga malaglag na mga bagay-bagay ay ating makukuha agad. So tanggalin na natin yung mga screw nito para magkaalaman kung ano bang magagawa natin dito sa maingay na to. So kung kayo po mayroong mga ganitong problema rin sa sasakyan nyo, so antabay lang kayo para malaman natin anong mga solusyon gagawin natin dito sa ating sasakyan para mawala ang ingay, kasi nakakaturete habang tumatakbo. May mga maiingay na bagay na umiingay talaga. Yan. So tanggalin natin. Yan. So tanggalin natin to. Ganito lang yan. Yan. So tatlong screw sa kanan at saka cover. Okay. So dito naman tayo sa kabila. Natin galing screw dito sa kaliwa. Ayan, isa pa dito. So kung kayo mayroong mga sasakyan, kahit hindi sasakyan, mga gate nyo na maiingay, yan, pwede nyo sa siguro itong i-apply sa inyong mga gate. Itong ating gagawing solusyon, pero hindi pa tayo sure kung gagana. Ayan. So natanggal na natin. Check natin kung maingay pa rin. Maingay pa rin. So gagamitan dito, natin gawin ay sprayan siya ng WD-40. Ayan. Bumili tayo nito sa TikTok. Ayan. Kung meron kayong pangangailangan dito, andyan sa description box yung link para maka-order kayo ng legit na WD-40. So una natin gagawin ay isprayan natin dito sa mga joint nya. Ayan, para mawala ang ingay. Subukan natin. Ayan. Tapos sa loob din yung mga tumikis-kis-kis-kis. Ayan. Ito rin sa kaliwa. Sa loob. Ayan. Wala din. Lahat ng moving parts lagyan na natin. Ayan, pati dito. Ayan. Lagyan natin dito. Ayan. Pati dito sa kabilang dulo. Ayan. So, sampa. So, igalaw-galaw natin to. Ayan. So, maingay pa rin siya. So subukan natin lagyan din itong kanyang banda rito. Yan. Yan. Tapos baba natin kung kailangan pa ng dagdagan. Dagdagan natin ng spray pa. Yan. Dito. Yan. Lahat ng moving parts lagyan natin para mawala yung ingay. Yung mga hindi moving parts huwag natin lagyan kasi sayang ang WD-40. Mga moving lang. Ayan.
So gagawin natin, ito pa pala, pwede pa rin dito, baka dito nanggagaling yung ingay. Lahat ng moving parts, ito rin. Yan. So gagawin natin, subukan natin to. Yan, galaw-galaw natin. So wala nang ingay dito. Banda rito. Subukan naman natin dito sa up and down. Baba natin ang up and down. Tanggalin muna natin tong mga sagabal. Yan. I-up and down natin. Yan. So wala na siyang ingay guys. Mabawasan na. Yan. Galaw-galaw ng ganyan. Pag hindi pa rin satisfy, dagdagan pa natin. Pero mukhang wala nang ingay. Yan. So wala na. So dagdagan pa natin ng konti. At may naririnig pa akong konting ingay, kulang pa. Yan. Nakakaturete kasi pag maingay, pag nagbabiyahe. Lalo pag may pasahero tayong sensitive sa ingay, para tayong nahihiya. Kaya inaayos natin to para sigurado. Yan. Okay lang yung umagos, basta magawa natin yung tama guys. Yan. Yan. Tapos lagyan ulit natin dito sa ito, wala pa pala nalagay dito. Yan. So try na natin guys. So dito wala nang ingay. Malambot na. Wala din dito. Yan. Ito wala na rin ingay. So malambot na at tahimik na siya. So ayan guys, tahimik na. Wala na yung squeaking sound. So solve na yung problema natin sa squeaking sound. So ayan guys, simpleng solusyon. Gamitin natin ng WD-40. Ayan. Ito yung ginamit natin para mawala yung ingay na squeaking sound. So effective na effective to. So kung naghahanap kayo ng legit na WD-40, andyan sa description box yung link para kayo ay maka-order nitong WD-40 na legit. Thank you guys sa inyong panonood. At sana nakatulong ako sa inyo sa inyong mga gate, mga nagbabangga ang mga bakal na maingay. Yan, pwede ito. So thank you, and share nyo sa mga kakilala nyo na naghahanap ng legit na W40 at paano isolve ang mga problemang ganito. And click nyo yung bell button para naman pag may bagong video manonotify kayo at mapapanood nyo. Thank you guys, and see you again.